Ano lang masasabi ng magulang ko kung sasama ako sa'yo. Ang dami kong papatulan, kaedad niya pa. Eh ano naman ang masama kung magkaedad kami ng nanay mo? Ayaw mo yon? May nanay ka na, may asawa ka pa, di ba? One step forward and another back. Hi, kuya. Oh my God! Hi, miss. Budgeting. Introduction, source of income, planning and budgeting leakage, budget process, budget preparation, budget authorization, budget review, budget execution, budget accountability. Ang gadong. Sa wakas, dito lang pala kita matatagpuan ha. Humanda ka ngayon. Hoy, Baak! Andito ka lang pala? Tinataguan mo ba ako? May nagtatago bang pag-alagala lang? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Didiretsahin na kita. Maniningil na ako. Diba sinabi mo magbabayad lang ako pag may pambayad na ako? Noon yon, binabawi ko na ngayon. Mag-aasawa ka na eh. Wala na akong pag-asa sa'yo. Apo. Eh ikaw naman kasi. Wala naman akong sinasabing utang ako sa'yo. Eh ikaw naman kusang nagbigay. Dapat, hindi mo kinuha. Malay ko bang may nabuntis ka na pala. Eh hindi ko naman akalain na makakabuntis ako. Basta, bayaran mo yon. Niloan ko pa kaya yon. Pag ayaw mong magbayad, papabarangay kita. Hindi magpabarangay ka. Asan yung katibayan mo? Asan yung kasulatan? Oo nga no. Paano ko siya ipapabarangay? Basta, kahit wala tayong kasulatan, magbayad ka! Babayaran ko naman po, pero bigyan mo naman po ng palugit kasi may binebenta akong lupa. Pag nabenta ko yon, babayaran at babayaran kita. Siguraduhin mo lang magbabayad ka. Dahil kung hindi ka nagbayad, naku, sa korte tayo magkakaalaman. Utang lang. Grabe ka naman. Aabot pa tayo sa korte. Eh, babayaran ko naman. Tsaka bakit ang sungit nyo? Utang lang? Ang utang, dapat bayaran. Eh kung sa akin ka sana sumama, edi wala kang problema. Mas lalong lalaki ang problema kung sumama ako sa'yo. Paano malaking problema kung sa akin ka sumama, kahit hindi ka magtrabaho, kain tulog ka lang, sarap ng buhay mo. Ayaw mo yon? Sana all. Eh, ano lang masasabi ng magulang ko kung sasama ako sa'yo. Ang dami kong papatulan, kaedad niya pa. Eh ano naman ang masama kung magkaedad kami ng nanay mo? Ayaw mo yon? May nanay ka na, may asawa ka pa, di ba? Ay, apo. Magulgulwana lang araw din. Lalong pa yung agulgulwain. Hindi naman kita ginugulo ah. Sinisingil lang kita. Kung ayaw mong magulong buhay mo, edi magbayad ka. Hindi po ba kayo nakakaintindi? Eh, kasasabi ko lang na hindi ko pa nabebenta yung binebenta ko eh. Basta, siguraduhin mong pag nabenta mo yung lupa, magbabayad ka. Baka mamaya, nangangamoy lupa na ako, hindi ka pa nakakabayad. Oo, babayaran kita. Basta nabenta ko na yung lupa. Huwag kang mag-alala, hindi kita tatakbuhan. Ako, hindi mo nga ako tinatakbuhan. Tinataguan mo naman ako. Basta siguraduhin mo lang magbabayad ka. Hindi ka lang talaga cute. Sige na. Nilakit dati ng bakitaan na yan. Baka nuhan ko na nasikugan ni Emma. Baka naraman ng kamay. Hindi lang talaga ako nagkagusto sa'yo. Kumpi pasahero. Tatayak pitoy. Nagsama mabayaran ay pinultuloy ang diskarte ng gasolina. Hello anak, hintayin mo na lang ako dyan sa bayan. Mag-aabang lang ako ng tricycle. Ayan, sakto, may tricycle.
Kuya? Hi, kuya. Oh my God! Hi, miss. Ano yung may paglilingkod ko? Kuya? Pwede ba kitang sakyan? Pwede ba kitang sakyan? Pwedeng pwede. Anytime. Anywhere. Ano, dito na ba? Oo. Dito na. Dito na ako sasakay sa tabi mo. Saan ka ba pupunta? Ikaw, kung saan mo gusto, pwedeng pwede ako. Kahit saan mo ako dalhin. Talaga? Sige, sama ka. May kasalan sa laod. Mabubusog tayo doon. Naku, gusto ko yan. Gutom na rin kasi ako. Tara na. Sige. Ay, ako nga pala si JR. AKA Palanet. Ako naman si Kai. Mami, Kai. Ang ganda mo ng pangalan mo. Bagay sa'yo. Sige, sakay ka na. Ikaw din. Bagay sa'yo yung pangalan mo. Sige, tara na. Tara. Tamang-tama, may dala akong